Yan, I am golden. Walang bisita, pero aking friend. Ayan. Take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama. Take me home, country road. Buti na lang naiwanan yung sauce sa bahay. Mas masarap yung gawa dito. Ayan, ang inarest ka na cake. Happy birthday. Hindi na mamaya pagkatapos kumain. Pagkatapos na kumain. Happy birthday, Julie! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Kain muna tayo! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Hip hip! Hooray! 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 Love, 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 love lang. Ang sabi sa YouTube, mega, mega love. Ganyan lang. Ano ka? Mega, mega love, shout out. Yan. Oh my Ayan. Ito ang aking friend na tinawagan ko lang. Aking mami. Ito ang aking si Mami Tel. Ayan. Na kahit na anytime, any day, kahit na late na, pagka sinabi ko, pag ninvite ko, pupunta talaga siya. Thank you. Mommy, you're very special. Thank you for inviting me tonight. Last minute, but I'm here the first one. Thank you. Thank you. Last minute ka rin. Happy birthday again. Happy birthday. Thank you. Ewan ko, naghiwalay na kami. Ay, bakit naman si Ch? Inisnab ako ng Ay, anak kung ko. naghiwalay na, naku yung uyabron. Ay, like this. Ayan, si Madam. Ayan. Hello, kala na naman niya picture! Palagi na lang ganon. Parang ito, oh. Kala nila picture. Okay, ready? Ay, nakangiti naman na sila. Oy, video to. Lipstick naman ako niyan. 200 din pag sa ako. Meron ko. Bakit wala kang screen protector? Wala, tinanggal ko na. Camera Kasi ba may yan? protector yan dati. Alam mo, minsan... Welcome sa My Loves TikToker. My Loves 74 TikToker. Yan. Tayo stalker mo. Thank you. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. Wala pang alcohol yan. Ayan po. Hello, Papa. Ka-arrest ka. Ka-arrest ka. We waited for here for a long time to be a guest. Ay, oo nga. Sa wakas. One of these days, magiging ano natin yan sa podcast natin. Ay. Thank you for coming. Singer na side day. Side pills. Yayari, pag-isipan pa. Hintay na lang. Sino man yun, pagmukan ng puso ko, tuloy ako. Thank you.
Ay, naku. Nalasing na ako, nilalasing nila ako. Hoy, si Merly pa! Girlfriend birthday! Happy birthday! Thank you! Nagbahi kayo! Magbablow daw yan eh! Serial girl! Ay, nagkakanya! Let's go! Thank you! Kayong ano dyan, baka manoy kortina. Hoy, nilasing nila ako. Oh. Hindi ko na nga malaitan. Aris ka! Aris ka! Aris ka! Aris ka! Oo, okay. Hindi. Jojo. Ano ba yung tawag mo? Mga guys! Oy, mga Hindi nila guys! ako malalasing, guys. Kahit na anong gawin nila, hindi nila ako malalasing. Mga guys! Hi, guys. Yung mga guys ko dyan. Yung mga guys. Yung mga guys. Sige na, masunog na yung kamay ko. Sige, guys. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Ayan na mga guys. birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Maligayang bati! Maligayang bati! Maligayang maligayang bati! Ang wish ko. Oh, hindi ko sasabihin syempre. Ako na lang. Balo ka na! Okay. Mga Sharon. Susunod na. Ay, sige na. Mag-kiss mo na! Ulit. Ulit. Hindi ko na Moscato yan, hindi Moscato. Bakit? Iwanan mo na yun. Ito, iwanan mo na yan. Balutin mo ako. Baby, tell me nothing. Haluin mo mga ulam na binibig ko ng init. Eh, supot mo, supot. Ako nagkukulit sa iwanag. Gucci bag. Yan malaki yan ang Gucci. Na akong bobis. Ito, maraming salamat, Mami Tel Mahal, sa pagpapaunlad. Ay, salamat. At nalasing tayo. Ako na lasing, Julie! Masaya pa sila. Ako na lasing! Uy, Jusan sa'yo to. Hoy, check! Ang saya ng birthday ni Julie, 5-star review! Yay! Thank you! Balutin mo ako. May pabalot din eh, no? Oh, ganyan talaga.